One, two, three, go. Hi! We are Artistang Hilaw! Hello guys! Thank you so much for watching guys. Pero relax na mo gamay ha. Siguro kami karon ang team sa Artistang Hilaw. Be prepare na dili kami makasakit sa inyo pero among iribat kung sa isuti sa mukha. Gusto kami sa mga side foot para madungog ko ninyo. Relax lang. Respect. Gusto din sa mga side kay murag sakit na kaayo sobra na. Nakaranas ka na ba? Nakatingin ka na ba? Nakatanggap o nabigyan ng kahihiyan? Ulaw kayo! Woo! Dahil sa iyong pinakikinggan, dahil sa iyong pinanindigan, dahil sa mahal mo kasintahan mo, dahil sa iyong nakamtan, Inggit sa iyong narating, pilit kang hihilain. sayo ninyo. Diyan sila magaling, Ilalagay ka sa alanganin, kaya mag-ingat sa mga asal talangka. Ihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, tindig sa bunga, tindig sa bunga. Dapat lagi kang listo, bantayan ang iyong puso sa mga pabigat sa iyong pag-akyat at pumipigil sa iyong paganga. Ay, okay! Inggit sa iyong narating, pilit kang sisirain. Ayaw po, grabe sa boy! Diyan sila magaling, ilalagay ka sa alanganin, kaya mag-ingat sa mga asal talangka. Ihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Woo! Guys, ayaw mo ito, basta-basta ito. Hulat mo sa mga official statement sa Artistang Hilaw. We will rebut everything sa ilang ipagsulti kahit na walay ka matuulan. Guys, amok nilang kinakondem ang content nga for bullying, cybercrime style. Di na siya content, tinamayo. Mag-ingat sa mga asal talangka, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Mag-ingat sa mga asal talangka, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Again, mag-ingat sa mga asal talangka, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Oh guys, relax lang yun mo ha. Nag-practice pa lang yun actually guys. Kaya di na mo gusto magpa-live, mag-post lang. Kaya di na maayaw inana. Huwag lang mo sa mga official statement. Thank you!